For today's vlog, nandito tayo ngayon sa binebenta nating mga lote, subdivided lot. Kasama natin si Consial Leo de la Cruz. Yan. So, as you can see, ang daan natin is 5 meters, no? Kahit dalawang sakyan, walang problema. Kahit yung magsalubong, no? Ang property nga pala natin is more than 1 hectare to, no? Binakura na natin for safety measure sa mga magiging lot owner, no? At included na yan, may poste ng kuryente, no? Pagka pala nag-avail kayo ng property natin, lot property, let's say nag-down na kayo, pwede nyo nang galawin yung property nyo, no? May mga muon na yan. Hindi na natin problema yung yung pag-allocate, no?